Ako ang dating alingaw-ngaw ng pasilyo ng Pasig City Hall, kaluskos ng papel, amoy ng tinta na ipinangpirma sa kasinungalingan, at buntong hininga ng mga petisyong di napakinggan. Dati, kami nakagapos sa haligi ng pagkakautang at takot. Ngayong gabi, ang ulan ay tila kandilang nagbibinyag sa aming paglaya. Noon, may aninong pumipirma sa dilim. Ngayon, ang mga kontrata'y ipinapaskil na parang novena. Bawat pahina, isang kandilang prangkang nasisinagan ng bayan. Kami na mga multo ng paniningil ay natutong tumahan. Ang mga tinig namin ay tinipon, inayos, inilipat. Dahil panandalian ding lilipat ang bulwagang ito habang ginagawang bago ang tahanan ng lungsod. Sa toring ito sa San Nicolas, umiinog ang aming gunita. Mula sa panahon noong mabigat ang katahimikan, patungo sa pag-ikot ng kinabukasan, hanggang sa paghahandog ng bagong City Hall na nagsisilbing puso ng serbisyo. Ako ang boses ng mga nalunod sa baha, mga pamilyang dinaig ng rumaragasang tubig, at proyekto't pangakong di umabot sa oras. Sa bawat pagbukas ng record, may mga dasal na itinatama ang lumihis. Ako ang anino ng mga nagutom, tiyan na kumakalam sa pila, paningin na kumukupas sa pag-asang may ayuda. Ngayon, ang pila'y tumatakbong parang rosaryong tuloy-tuloy. Ang pagkabusog ay hindi na milagro kundi proseso. Ako ang multo ng suhol, kamay na nagpapasimple, dila na nagbabadyang makakaya iyan. Ngunit tinabunan kami ng liwanag. Ang kapalit ng lihim ay resibong malinaw. Ang katapat ng bulong ay ulat sa madla. Sa bulwagang ito, dati kaming umuusig sa konsensya ng mga nakaupo. Ngayon, kami nanlalamig na lang sa hangin sapagkat ang palitan ng salita ay may saysay. Ang boto ay may halaga na di mabibili. May mga kaluluwang namatay sa bala sa mga gabing nanilim ang paningin ng batas sa mga mahihirap. Panahon iyon ng pangambang walang pangalan. Sa lugar na ito, tinipon ang aming mga pangalan, pinakinggan ang aming kwento, at pinag-usal ng kapatawaran. Ang papel, kapag sininagan, nagiging salamin. Sa salaming ito nakita ang punit at tinahi ng pagod at ulat, pagsasaayos at paglalathala, hindi lamang ng milagro, kundi katotohanan. Dumalaw ang kapre, dating bantay na napupuot sa tiwaling opisyal. Sa bagong gabi, bumaba siya at tinulungang bantayan ang tarangkahan. Ang usok niya ay amoy kape, hindi na sigarilyong mapahamak. Siya na minsang nananabutahe ng ilaw at elevator. Ngayon ay tagapayo, kumakaway na parang madre. Ayusin mo ang ilaw, anak, at bantayan ang pinto. Sa ilog, naroroon ang aming pinagmulan at hantungan. Namatay kami sa rumaragasang tubig na di naman na narkagasang tubig at sa namumuong kapabayaan. Ngunit ngayon may bagong galamay ang lungsod para sa babala at pagligtas. Isang kamay na hindi humihingi ng lagay bago tumulong. Nakalabas na ang City Hall sa sarili nitong pader. Ang serbisyo'y dumadalaw sa amin sa barangay. Hindi na kami sumisigaw sa hangin. Sa mga kabataan, ipinapakilala ang aralin ng araw, tapat na pamamahala at lakas ng liwanag. May mga gantimpalang pandaigdig para sa ganitong gawain. Bulong ng guro at napangiti kaming mga multo. Pansamantalang lilipat ang mesa at upuan, hindi ang paninindigan. Sa Rosario, magpapatuloy ang aming mga papel. Ang liwanag ay hindi niloloko ng balangkas ng gusali. Sa likod ng tarp, nakalatag ang bukas. Bakal na tinatahi, plano't panata. Hindi ito kwento ng himala, kundi ng marubdob na pag-aayos. Isa-isang lumapit ang aming alaala.
Si Aling Deli na nalunod sa takip silim, si Tonton na nanghihina sa gutom, si Nardo na pinatahimik ng baril, hindi para manakot, kundi magpasalamat. Nadinig ang aming mga pangalan. Kung minsan, ang lunas ay kasing payak ng mainit na lugaw, ang saltik ng kutsara sa mangkok ay rosaryo ring inuulit. Aba Ginoong Maria, napupuno kami ng grasya. Ang trabaho noon ay pangakong napupunit. Ngayon, umiiral ang pangalan bago ang padrino, ang merito bago ang sipat ng kilalang apelyido. Sa mata ng kamera, natutong manalamin ang lungsod. Sinasalubong ang baha bago ito humiyaw at inaakay ang kalsada bago ito magdilim. Natutuhan ng aming kaluluwa kung paano maging magaan. Sa bawat pahinang binubuklat, may pisi ng liwanag na kumakalas sa pagkakagapos namin sa luha. Maging ang mga nilalang ng gabing katutubo, ang batibat, ang diwata, ay natutong mag-ingat sa aming pagkahinog. Hindi kami nila pinipisan, kami binabantayan. Pinakinggan namin ang tinig na di bumubulong sa lihim. Sa salitang sapat ang tapat, unti-unting nalusaw ang aming galit at napalitan ng pamamaalam. Sa ibabaw ng lungsod, nakita naming ang hinaharap ay di na namin kailangang bantayan. May bantay na ang bayan, hindi multo, kundi ang mamamayan. Ang walis ay pluma. Binubura nito ang panahong may dungis. At sa bawat hagod, kami unti-unting nagiging pahina ng kasaysayang may katuturan. Hindi na kami gumagawa ng ingay. Hindi na kami nagpaparamdam ng kilabot. Sapat na ang kaway. Isang salamat mula sa dako kung saan pahinga ang batas ng gabi. May araw pa ng pagtitiis. May pansamantalang paglilipat. May ingay ng konstruksyon. Ngunit ang aming pag-uwi ay ganap na. Ang bulwagan ay sa tao at ang multo ay sa liwanag. Ang lumang larawan ay hindi panibugho kundi paalala. Sa bawat sira, may pagbangon. Sa bawat tahimik na panata, may araw na tinutupad. Lumabas kami sa tarangkahan, magagan, parang mga batang pinayagang umuwi matapos ang pista. Paalam at pasasalamat, Mayor Soto. Sa kanya namin iniiwan ang bantay. Hindi korona, hindi kulong, kundi tungkuling binubuksan araw-araw na parang pinto. Kami, ang mga ligaw na multo, ay malaya na at ang Pasig City Hall ay gising.